ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Bilang tao ay normal lang na may pinagdadaanan tayo. At minsan ay hindi na rin natin nakikita ang mga pinapasa ng ibang tao sa likod ng kanilang ngiti. Ikaw kabarangay, kailan mo huling tinanong yung kakilala mo kung okay lang ba sila? Dear Papa Dudut, magandang araw po sa inyo. Ako po si Sabrina at matagal na po akong tagahanga ninyo. Nalaman ko po ang tungkol sa Barangay LS sa YouTube at mula noon ay palagi na ako nakatutok sa Barangay LS tuwing break ko. Isa nga po pala akong college student at gusto ko pong ikwento sa inyo ang mga naging karanasan ko sa buhay. Lalo na kung paano ko nakilala ang boyfriend ko na si Ben. Ang totoo po niyan, Papa Dudut, ay hindi ko akalain na magkakaroon ako ng boyfriend kasi hindi naman ako nagkakagusto sa mga lalaki na nasa palibot ko. Pero sadyang mapaglaro lang talaga ang tadhana kasi nagbago ang lahat ng yon noong nakilala ko si Ben, Papa Dudut. Nakilala ko po si Ben noong unang araw sa college. Marami sa mga kaklase ko ang excited sa unang araw ng pasukan at karamihan sa kanila ay mabilis nakipagkaibigan. Pero iba si Ben, sobrang tahimik niya at parang wala siyang pakialam sa paligid niya. Nakatambay lang siya sa upuan niya at nagsusulat ng kung ano-ano sa notebook niya. Aaminin ko po, ang first impression ko sa kanya ay medyo weird siya, parang may sarili siyang mundo at hindi siya nakikisama at nakikihalubilo. Pero Papa Dudut, hindi ko po maitatanggi na noong mga panahong yon ay crush ko talaga siya. Grabe, sobrang gwapo niya at maganda rin ang pangangatawan niya. Kamukhang kamukha niya talaga si Derek Monasterio, Papa Dudut. Ang sabi ko pa nga sa sarili ko noong mga panahon na yon na sayang naman at gwapo sana pero hindi naman nagsasalita. Pero hindi yon naging hadlang para kausapin at kilalanin ko siya. Siguro ay marami sa mga kabarangay ninyo ang magsasabi na napakaharot at napakalandi ko. Pero aminin ninyo, sigurado ako na may mga pagkakataon din sa buhay ninyo na naaakit kayong kausapin ng mga crush ninyo, hindi ba? Kasi ganon talaga yung nararamdaman ko noong unang nakita ko si Ben. At syempre hindi ko na po natiis. Pagkalipas ng ilang minuto ay ginawa ko na po ang unang hakbang at nagtangka akong makipag-usap kay Ben para mas makilala ko pa siya, Papa Dudut. Hello, tatabihan kita ha. Ako nga pala si Sabrina. Anong pangalan mo? Ako ba kinakausap mo? Eto naman patawa. Sino pa ba? Ikaw lang naman tong kinakausap ko. Sorry, ako nga pala si Ben. So nice to meet you, Ben. Alam mo, masaya ako na magkaklase tayo. Ano ba yung sinusulat mo sa notebook mo? Wala. Journal ko to. OMG, hindi ka lang pala gwapo. Matalino ka pa. Thank you. Patingin ako ng journal mo ha. Uy, wag! Sorry kung napagtaasan kita ng boses. Ano ka ba? Ba't sorry ka ng sorry dyan? Ang totoo niyan, dapat ako nga tong humihingi ng tawad sa'yo kasi hindi ko na-realize na ini-invade ko na pala yung personal space mo. Pasensya ka na talaga ha. Sadyang makulit lang talaga ako. Ayos lang yun. Nga pala, may tatanong ako sa'yo ha. Sana wag mong masamain. Kanina ko pa kasi napapansin na wala kang kinakausap dito sa classroom. Tapos hindi ka rin umiimik. May pinagdadaanan ka ba? Ha? Wala akong problema. Okay lang ako. Well, kung sakaling kailangan mo ng makakausap, andito lang ako ha. Friends na tayo simula ngayon, okay? Sige. Perfect! Yan! Nga pala, thank you rin ah. Ha? Thank you saan?
Thank you kasi ikaw ang unang kumausap sa akin dito sa classroom. Kasi malamang iniisip ng mga kaklase natin na weirdo ako. At sigurado ako na pinagtatawanan na rin nila ako. Uy, grabe ka naman sa sarili mo. Siguro may mga kaklase tayo na naninibago sa'yo kasi sobrang tahimik mo. Pero hindi ka naman siguro pinagtatawanan. Sabrina, may itatanong ako sa'yo ha. Sana magsabi ka ng totoo. Ano yun? Weirdo rin ba ang tingin mo sa akin? Tsaka pinagtatawanan mo rin ba ako kasama ng iba nating mga kaklase? Saan mo ba nakuha yung pinagtatawanan ka ng mga kaklase natin? Wala naman ako napapansin na pinagtatawanan ka nila. At isa pa, aaminin ko na medyo na-weirduhan ako sa'yo nung una kitang pinagmasdan. Pero kalimutan mo na yun. Pinagmamasdan mo ako? Oh my goodness, gaga ka talaga, Sabrina. Oo pinagmamasdan kita kasi aminin na natin, sobrang pogi mo tapos ang ganda pa ng katawan mo. Mahirap naman yatang paniwalaan yan. Bakit naman? Hindi ako naniniwala na may itsura ako. Kasi kung totoong may itsura ako, bakit hindi ako kinakausap ng mga kaklase natin? Eto ha, tatapatin na kita. Ang dahilan kung bakit walang kumakausap sa'yo kasi hindi ka mukhang approachable. Maniwala ka sa akin, gwapo ka pero yung mukha mo kasi parang... Parang ano? Parang nang tataboy ng tao, mukha kang masungit, ganun. Sorry, di ko talaga sinasadya. Ganito lang talaga mukha ko. Alam mo ikaw, kung may piso lang ako sa bawat sorry mo, malamang mayaman na ako ngayon. Thank you talaga. Napagaan mo loob ko. Anong ibig mong sabihin? Ang totoo niyan, kabadong-kabado ako kasi first day of school natin ngayon. Pero napagaan mo yung loob ko. Tsaka kahit paano, nawala yung kaba na nararamdaman ko. Ano ka ba? Wala yun. Maliit na bagay. Nga pala, ayos lang ba sa'yo kung sabay na tayong mag-lunch mamaya? Seryoso ka na gusto mo kong kasabay mag-lunch? Eto naman, kung makapagsalita parang may nakakahawang sakit. Oo, wala, hindi. Wala akong nakakahawang sakit. At oo, sasabayan kita mag-lunch. Perfect! Basta babalikan kita dito pagkatapos ng klase natin ha. Shucks, andyan na yung professor. Babalik na muna ako sa upuan ko. Nice meeting you! Sobrang mahiyain talaga si Ben, Papa Dudut. Sayang lang kasi at gwapo siya pero parang wala talagang tiwala sa sarili. Nung una ko siyang kinausap ay halatang halata na parang gusto niyang maglaho at mawala sa mata ng lahat. Pero sa totoo lang kahit sobrang mahiyain ni Ben at hindi siya yung tipo ng tao na madaling lapitan, ramdam ko pa rin na mabait siya kasi hindi ba bilang mga tao ay nararamdaman natin kung mabait, mayabang o may masamang ugali yung mga tao na nakakasalamuha natin. Nang mga panahon na yon, oo mahiyain si Ben pero talagang nararamdaman ko na busilak ang puso niya. Kaya naman tuwing nag-uusap kami ay okay lang sa akin na ako yung madaldal habang siya ay tahimik lang at nakikinig sa akin. At hindi nagtagal ay naging matalik na magkaibigan kami ni Ben. Sabay kaming nagla-lunch araw-araw at nagtutulungan na din kami sa mga assignments. Natutuwa ako kasi nararamdaman ko na komportable na siya sa akin. Nung una tuwing kinakausap niya ako ay parang nahihirapan siya, utal-utal siya kung magsalita. Tapos ay nanginginig pa. Pero hindi nagtagal ay naging mas natural na siya, Papa Dudut. Pag kinakausap ko siya ay hindi na siya kinakabahan. Pero sa ibang tao ay ramdam ko pa rin yung kaba niya. Kaya madalas ako na lang ang kinakausap ni Ben. Kasi kapag ako ang kausap niya ay hindi siya kinakabahan at mas komportable siya. Noong mga panahon na yon ay naisip kong normal pa ba yung nararamdaman ni Ben. Kasi hindi ba minsan natural lang naman nakabahan tayo pero kay Ben, kahit yung mga simpleng bagay ay sapat na para kabahan siya ng lubusan. May isang pagkakataon nga na habang binabayaran niya yung tuition fee niya ay nanginginig pa ang kamay niya at parang nahirapan siyang magsalita. Ang dami niyang inhale, exhale. Bago niya kinausap yung registrar para bayaran ang tuition fee niya.
Pero kahit na may ganong karamdaman si Ben ay tanggap na tanggap ko pa rin siya bilang kaibigan. Kasi sa pagiging tunay na kaibigan ay wala kang mapipintas kay Ben Papadudut. At pagkatapos ng ilang linggo ay dumating ang araw na isa-isa kaming ipinag-present sa klase. At doon ko talaga nakumpirma na hindi na normal yung pinagdadaanan ni Ben Papadudut. Huy, bakit ka naman lumabas ng classroom? Ikaw na yung susunod na magpe-presento. Sabrina, pasuyo naman oh. Pwede mo bang sabihin sa prof natin na uuwi na ako? Teka lang, bakit naman? Ang laki kaya ng impact ng presentation na yun sa grades natin. Pasensya ka na pero hindi ko talaga kaya. Sigurado ako na pagtatawanan lang ako ng mga kaklase natin. Ben, may itatanong ako sa'yo ha. Sana magsabi ka sa akin ng totoo. Ano yung itatanong mo? Nito kasing mga nakaraang linggo, madalas ko nang napapansin na pinagpapawisan, nanginginig at nauutal ka tuwing may kausap kang ibang tao. Alam ko na yung iniisip mo. Wala akong bisyo. Hindi rin ako umiinom ng kape. Kung ganun, bakit ka nagkakaganyan? Simula nung elementary pa lang ako, ganito na talaga ako. Pero mas lalong lumala nung nag-high school ako. Ang mahirap pa, pati si mama hindi naniniwala na may kakaiba akong nararamdaman. Ang ibig mong sabihin, alam ng mama mo ang nangyayari sa'yo? Oo, alam niya pero palagi niyang ini-invalidate yung nararamdaman ko eh. Tuwing kinukwento ko sa kanya na hindi normal tong kaba na nararamdaman ko, sinasabi niya na nag-iinarte lang daw ako. Kawawa ka naman pala. Pero wag kang mag-alala kasi sigurado ako na darating din yung araw na maiintindihan ka ng mama mo. Pero yung papa mo, naikwento mo na rin ba sa kanya yung tungkol dyan sa kondisyon mo? Wala na si Papa. Matagal niya na kaming iniwan ni Mama. Sumama siya dun sa babae niya. Ay. Anyway, uuwi na ako. Pasuyo na lang ha. Parang awa mo na. Huy, ano ba? Dito ka lang. Sabrina naman, please. Hayaan mo na ako umuwi. Makinig ka sa akin. Hindi ka magpapatalo sa kung ano man yung nararamdaman mo. At hindi ako makakapayag na bumagsak ka sa klase natin dahil lang dyan sa kaba mo. Kung nagawa ko yung presentation ng maayos, sigurado din ako na kaya mo din yun. Pero paano pag pumalpak ako? Paano kung magmukha akong tanga sa harap ng mga kaklase natin? Paano kung ito na yung maging simula ng pambubuli nila sa akin? Sa tingin mo ba may oras pa ang mga tao dito para gawin kang katatawanan? Sa sobrang dami ng projects at reports natin, sigurado akong wala ng panahon ng mga kaklase natin para pagtuunan ka pa ng pansin. Hindi ka nakakasigurado dyan. Anong ibig mong sabihin? Madalas kasi akong pagtawanan ng mga kaklase ko nung high school ako. Hindi raw kasi ako nakakapagsalita ng maayos. Tsaka tuwing sinusubukan kong magsalita, sabi nila, tunog aso daw ako na umiiyak. Tinatawag din nila akong lampayatot. Kaya doon ang galing yung lakas ng loob ko para mag-gym. Nagbaka sakali rin ako na pag nag-gym na ako, baka magkaroon ako ng kumpiyansa sa sarili. Pero wala eh. Kasi hanggang ngayon, yung kaba ko sa social setting natin, hindi pa rin nawawala. Teka lang, nag-gym ka? Oo, bakit parang takang-taka ka? Shucks! Kaya palang laki ng katawan mo. Malaki katawan ko? Tumataba na ba ako? Ano ka ba? Hindi. Ang ibig kong sabihin, maganda yung katawan mo. Ah, akala ko pinagtatawanan mo na ako eh. Eto talaga, hindi. Sige ganito na lang. May receptionist ba dun sa gym na pinupuntahan mo? Ha? Oo naman. Bakit? Nakakausap mo ba yung receptionist ng gym? Oo. Pero saglit lang, tapos umaalis na rin ako. Sige, ganito na lang ang isipin mo. Kapag nag-present ka na dun sa harapan ng mga kaklase natin, isipin mo na lang na yung receptionist ng gym yung kausap mo para hindi ka nakabahan. Pero kung kakabahan ka pa rin, ako na lang yung tingnan mo para mawala yung kaba mo at makapag-present ka ng maayos. Okay ba sa'yo yun? Sige, susubukan ko. Thank you ah. Maliit na bagay. So ano, okay ka na? Aaminin ko kinakabahan pa rin ako pero mas okay na ako ngayon dahil sa'yo. Sige, hinga ka muna ng malalim. Inhale. Exhale. O ayan,
Tapos subukan mong i-clear yung mga negative na naiisip mo. Paano? Ako yung isipin mo. Hindi, seryoso. Subukan mong isipin na mag-isa ka lang sa kwarto mo para hindi ka na kinakabahan ng ganyan. Okay ka na? Oo. Salamat talaga. Alam mo, ikaw, puro ka pa sa salamat. O halika na, pumasok na tayo sa loob. Baka mamaya mapansin pa ng prof natin na sabay pa tayong lumabas. Baka kung ano pang isipin nun. Halika na. Mabuti na lang talaga at hindi napansin ng professor namin na lumabas kami ni Ben ng classroom. Kasi timing din na abala siya sa pag-grade ng mga presentations noong mga panahon na yon. Anyway, papadudot na tuloy ang presentation ni Ben at halatang halata na naiiyak siya habang nagpe-present ito sa buong klase. At nanginginig pa yung boses niya. Pero sa kabila ng lahat ng yon ay nagawa pa rin niyang tapusin ng maayos ang presentation. Kaya naman proud na proud ako kay Ben ng araw na yon. Pag uwi ko ng bahay, naisip ko na mag-research tungkol sa nararamdaman ni Ben. Aaminin ko noong una akala ko ay baka nagkakape siya o baka may bisyo siya kaya ganon na lamang kung kabahan siya. Pero kapag kami lang dalawa ni Ben ay medyo okay naman siyang kausap. Kaya't naisip ko na may mas malalim pa na kadahilanan kaya siya kabado kapag ibang tao na ang kasama o kausap niya. At doon ko po nalaman na may social anxiety pala si Ben. Ang social anxiety ay isang mental condition kung saan ang tao ay palaging kinakabahan at natatakot na baka husgahan o kutsain ng ibang tao. Dahil dito, madalas nilang iniiwasan ang mga pakikisalamuha sa public na lugar. At dahil sa takot na yon, kadalasan ay nauutal sila at minsan ay nagiging physical ang epekto. Tulad ng panginginig ng kamay o pinagpapawisan dahil sa sobrang kaba. Base rin sa mga nabasa ko, ang social anxiety ay maaaring namamana o kaya naman ay dulot ng mga trauma o hindi magandang karanasan sa mga nakaraan. Noong nalaman ko ito ay lalo akong naawa kay Ben kasi nakikita ko sa mga mata niya na napapagod na rin siya sa kondisyon niya at bilang kaibigan. Ang magagawa ko lang ay damayan siya at suportahan siya sa mga ganitong pagkakataon. Makalipas ang ilang araw ay naisip kong ibahagi kay Ben yung natutunan ko tungkol sa social anxiety. Noong sinabi ko sa kanya ito, agad niyang sinabi na kuhang-kuha niya daw yung mga sintomas na nabanggit ko tungkol sa social anxiety. Sabi niya lahat ng sintomas ay nararamdaman at nararanasan niya. Yung palaging kinakabahan, takot na baka husgahan siya, at pati na rin yung pakiramdam na gusto niya na lamang magtago tuwing nakakakita siya ng ibang tao, papadudot. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Pero papadudot ayon nga sa isang quote na nabasa ko, love conquers all daw. At hindi naging hadlang ang social anxiety ni Ben para mahulog ang loob namin sa isa't isa. Hindi na rin siguro nakapagtataka kung nagkatuluyan kami kasi palagi ko namang pinaparamdam kay Ben na hindi ko siya iiwanan, lalo na sa mga darkest moments niya. Aaminin ko noong una ay gwapo talaga si Ben kaya ako nabighani sa kanya. Pero yung ugali niya talaga ay ang totoong dahilan kung bakit ako patuloy na nananatili sa tabi niya. Siguro maraming tao ang iisipin na snob si Ben o di kaya ay suplado. Pero ako ang makapagpapatunay na hindi yon totoo. May pinagdadaanan lamang talaga siya na hindi naiintindihan ng karamihan. Pero hindi ibig sabihin noon ay masama siyang tao. At dumating na nga yung panahon na niligawan na ako ni Ben. Palagi siyang may dalang chocolates and flowers para sa akin. At habang nililigawan niya ako ay napansin ko na mas komportable na siyang i-text sa akin yung mga nararamdaman niya. Kasi sa text, mas nakakapag-compose siya ng mga thoughts niya at mas naipapaliwanag niya ng maayos ang saloobin niya.
Isa rin sa mga napansin ko kay Ben ay ayaw niya yung tinatawagan siya sa cellphone. Parang tumitibok ng malakas ang puso niya kapag nakakarinig siya ng pag-ring ng cellphone niya. Pero tinulungan ko siya, Papa Dudut, at nagsimula kaming magtawagan. Kasi gusto ko na matulungan siya na mawala yung kaba niya sa pagsagot ng tawag at para na rin matulungan siya na mawala yung social anxiety niya kahit papaano. Fast forward, Papa Dudut, at naging kami din ni Ben at dumating na yung araw na naglakas loob na siya na ipakilala ako sa mama niya. Nung una, syempre kinakabahan si Ben pero nilabanan niya yon kasi sabi niya sa akin yung pagpapakilala niya sa akin sa mama niya ay patunay daw na seryoso siya sa akin. Hindi ko inakala na ang haba na pala ng buhok ko. Hindi ko nga lubos akalain na yung crush ko ay magiging boyfriend ko na rin sa wakas. At noong mismong araw na yon ay tumuloy na kami sa bahay ni Ben para ipakilala ako sa mama niya, Papa Dudut. Grabe, babe! Mamimit ko na din yung mama mo sa wakas. Hello? May kausap pa ba ako dito? Bakit hindi ka mapakali dyan? Pasensya ka na babe, pero ito kasi yung first time na may ipapakilala ako sa mama ko eh. Alam mo, kung hindi ka pa handa, naiintindihan ko naman eh. Uuwi na lang ako kung gusto mo. Uy, sandali lang. Wag, dito ka lang. Kaya ko to. Kaya ko. Lika. Sigurado ka na ba talaga? Oo. Gusto ko talaga iparamdam sa'yo na seryoso ako sa pagiging boyfriend mo. Kaya halika na, pumasok na tayo. Ipapakilala na kita. Ma? Ben! Ikaw na ba yan? Andito ako sa kusina. Halika rito para matulungan mo na ako sa pagluluto. Opo. Ma, nga pala, si Sabrina. Ay, good evening po, Tita Cynthia. Good evening din sa'yo, Iha. Ben, siya na ba yung… Opo, ma. Siya po yung kinukwento ko sa inyo. Girlfriend ko. Kita mo na? O anong sabi ko sa'yo? Normal ka. Sadyang mahiyain na torpe ka lang talaga. Ma, yung hiya tsaka yung kaba na nararamdaman ko araw-araw, hindi naman na po normal eh. Sus! Tita Cynthia, mawalang galang na po ah. Pero totoo po yung sinasabi niya. Araw-araw ko pong napapansin na grabe kung kabahan at tamaan ng nerbiyos itong si Ben. Sa katunayan nga, nag-research ako tungkol sa kondisyon niya at napag-alaman ko na may social anxiety siya. Social ano? Social anxiety po, isa po siyang mental condition kung saan palaging natatakot at kinakabahan yung isang tao kahit sa mga normal o pangkaraniwan na mga sitwasyon o gawain. Sus, may doktor ka ba, Iha? Kayo talaga mga kabataan ngayon kung ano-ano na lang ang mga nababasa at pinaggagawa nyo sa internet. Kaya masyado kayong praning at sensitive eh. Ma, totoo yung sinasabi ni Sabrina. At sangayon din po ako sa research niya. Sa tingin ko po talaga may social anxiety ako. Kalokohan! Huwag ka nga magpapapaniwala dito sa girlfriend mo. Alam mo, Iha, sayang ka. Gusto pa naman sana kita kasi maganda ka at mukha pa namang edukada pero hindi ko gusto yung mga pinapasok mo sa utak ng anak ko. Ma, please, wag niyo naman pagsalitaan si Sabrina ng ganyan. Masisisi mo ba ako? Pinagmumukha kang baliw nitong girlfriend mo? Ano? Hindi po sa ganun yun. Ma naman, labas si Sabrina dito. Matagal ko nang kinukwento sa inyo yung tungkol sa nararamdaman ko. Pero kayo lang tong hindi naniniwala sa akin eh. Kayong mga kabataan, kung ano-ano na lang ang pinagagagawa nyo para lang makakuha ng simpatsya. Mga kulang kayo sa pansin. Tita, I'm sorry pero sumusobra na naman ata kayo. Umalis ka na nga dito. Lubayan mo ng anak ko. At ikaw, Ben, kailan ka pa magtitino? Sa tingin nyo ba talaga ginusto ko magkaroon ng social anxiety? Pagod na ako na maramdaman tong nararamdaman ko, ma. Ayoko ng ganitong klaseng buhay. Yung tipong palagi na lang akong kinakabahan tuwing may ibang tao ko nakakausapin. Yung tipong tuwing may kakausap sa akin, palagi ako nag-overthink. Palagi kong iniisip na may mali ako nasabi sa kanila.
At alam niyo po ba kung ano yung pinakamasakit sa lahat? Ang pinakamasakit ay yung sarili kong ina hindi naniniwala sa pinagdadaanan ko. Aminin mo nga sa akin. May bisyo ka ba? Ganyan naman kayo palagi eh. Tuwing kinukwento ko sa inyo yung tungkol sa sitwasyon ko. Palagi na lang kayo naghihinala na nagbibisyo ako. Pero wala ma. Ilang beses ko bang sasabihin sa inyo na hindi ako nagbibisyo? Ben, tama na yan. Huminahon ka. Hindi. Kailangan niya marinig to. Kailangan niyang maintindihan na nahihirapan na ako. Nahihirapan? Nakakapunta ka pa nga ng gym eh. Pero hanggang ngayon nanginginig pa rin ako sa takot tuwing pumupunta ako sa gym. Alam niyo ba yun? Siyempre hindi. Kasi ni minsan hindi naman kayo nagtanong kung okay lang ako, May. Ni minsan hindi niyo inalam yung tungkol sa kondisyon ko. Utang na loob. Hindi pa ba sapat yung napapakain kita ng 3 beses sa isang araw? Hindi pa ba sapat yung napag-aaral kita sa kolehiyo? Napaka-ingrato mong bata ka? Wala naman akong sinabi na hindi ako nagpapasalamat sa inyo eh. Ang totoo niyan, grabe yung pasasalamat ko sa inyo dahil binuhay niyo ako ng mag-isa simula nung iniwan tayo ni Papa. Pero hindi naman yun yung problema. Ang gusto ko lang naman sana unawain niyo yung kondisyon ko. Anong gusto mong sabihin ko? Hala! Nakakaawa ka naman! Nahihirapan ka sa kondisyon mong hindi naman totoo! Maupo ka na lang dyan! Maya-maya kakain na rin tayo! Pasensya na ma pero biglang sumama yung pakiramdam ko. Doon na lang muna ako sa kwarto. Sabrina, umuwi ka na. Tatawagan na lang kita mamaya. Ha? Sige. Hoy, babae, makinig ka sa akin ha. Ito na ang huling beses na sasabihin ko to sa'yo. Lubayan mo ng anak ko kung ayaw mo magkagulo tayo. Sige na! Umalis ka na! Sobrang nalungkot at nanghinayang po ako na hindi maganda yung unang pagkikita namin ni Tita Cynthia. Akala ko kasi magiging okay lang ang lahat, pero talagang totoo yung sinasabi sa akin ni Ben dati na hindi siya nauunawaan ng mama niya pagdating sa social anxiety niya. At ang pinakamasaklap sa lahat ay ako pa yung sinisisi ni Tita Cynthia kung bakit nakakaranas ng social anxiety si Ben. Sobrang unfair po noon para sa akin kasi sino ba naman ang gugustuhin na magkaroon ng social anxiety ang boyfriend? Kung tutuusin nga dapat si Tita Cynthia pa ang unang nakakaintindi sa kondisyon ni Ben dahil siya yung nanay pero parang kabaliktaran pa yung nangyayari. At noong nakauwi na ako sa bahay namin agad kong tinawagan si Ben para kausapin at kumustahin siya. Naikwento niya sa akin na noong nasa high school pa lamang siya madalas na daw silang nagtatalo ng mama niya tungkol sa social anxiety niya. Pero hindi raw siya pinapaniwalaan ito. Pero kahit na hindi siya nauunawaan ng mama niya, nalagpasan daw ni Ben yung hirap na yon kasi may best friend siya noong high school na nakakaintindi sa kanya. Kaya lang noong pumanaw ang best friend niya noon, doon na talaga siya nawala ng kumpiyansa sa sarili niya. Pakiramdam niya daw na wala na talagang nakakaintindi sa kanya. Naku Papa Dudut, noong sinabi ni Ben na wala na raw nakakaintindi sa kanya ay parang nagulat ako. Parang sinabi ko sa sarili ko, ay aba matindi, walang nakakaintindi sa'yo so ano ako, multo? Pero syempre hindi ko na sinabi yon sa boyfriend ko. Ang sinabi ko lang sa kanya ay kahit pumanaw na yung best friend niya, nandito pa naman ako para intindihin at unawain siya. Sabi ko sa kanya na hindi siya nag-iisa at mukhang nakikita naman ni Ben na hindi ko siya iiwanan sa mga darkest moments niya. Pero Papa Dudut, hindi ko talaga ine-expect na may darating pa na mas malalim na pagsubok. Isang araw matapos ang klase namin ay kinausap ako ni Ben, Papa Dudut. Sobrang seryoso ng tono ng boses niya noong araw na yon. At agad akong kinabahan kasi parang may gusto siyang sabihin na napakabigat. At doon na nga niya sinabi sa akin ang isang bagay na labis kong kinalungkot noong mismong araw na yon. Halika, lunch na tayo. Saan mo gustong kumain, ha? Sabrina, kailangan natin mag-usap.
Ano ba yan? Kinakabahan ako sa tono ng boses mo. Tungkol ba to kay Tita Cynthia? Naku, huwag ka nang mag-alala. Hindi na naman ako nasasaktan sa mga sinabi niya sa akin. Naka-move on na ako doon. Hindi. Hindi tungkol doon. So ano nga? Siguro panahon na para tapusin na natin to. Ano? Anong pinagsasasabi mo dyan? Sorry, pero nahihirapan din ako para sa'yo eh. Araw-araw ako nakokonsensya sa mga kailangan kong pagdaanan dahil lang sa sakit na to. Hindi mo to deserve. Hindi mo deserve yung ganitong klase ng pagmamahal. Mabait ka at nagpapasalamat ako sa'yo dahil minahal mo ako, pero mas deserve mo yung normal na klase ng pagmamahal. Normal na relasyon, yun ang mas kailangan mo. Yun ang mas para sa'yo. Hindi yung ganito na palagi mo nalang iniintindi yung kondisyon ko. Hindi, Ben, ayoko. Sino bang nagsabi sa'yo na nahihirapan ako, ha? Ilalaban natin to. Please, wag mo namang gawin sa akin to. Bata pa lang ako, pinagdadaanan ko na to. Tsaka hindi ko masasabi kung kailan to matatapos. Ayaw kitang idamay, ayaw kitang hilahin pababa. Kaya sige na please, iwan mo na lang ako. Maniwala ka sa akin. Malalagpasan din natin to. Hindi kita iiwan. Pero kailangan. Para din sa'yo to, maniwala ka. Mauubos ka lang kapag ipinagpatuloy pa natin to. Kaya sige na, pumayag ka na. Ganun na lang ba kadali para sa'yo na itapon ang lahat ng to? Hindi mo alam kung gaano ako nasasaktan ngayon sa gusto mong mangyari. Ang gusto ko lang mangyari ay magkaroon ka ng normal na buhay. Normal na relasyon. Hindi mo makukuha yun kung patuloy mo kong iintindihin. Sorry, alam kong kasalanan ko kasi niligawan kita pero kaya ako nga tinatapos to eh. Hanggat maaga pa para may oras ka pa. Para hindi ka na mahirapan. Kung ganito lang din naman ang kahihinat na ng lahat ng to. Sana pala nung first day pa lang, hindi na kita kinausap. Sana, hinayaan na lang kita na mag-isa. Nagsisisi ako na nakilala pa kita. Umamin ka nga sa akin, Ben. Minahal mo ba talaga ako? O napilitan ka lang kasi wala nang ibang kumakausap sa'yo? Hindi sa ganun yun. Minahal kita at hanggang ngayon mahal na mahal pa rin kita. Kaya ako nga ginagawa to eh, kasi mahal kita. Pero bakit ganon? Bakit hindi ko maramdaman ngayon yung pagmamahal na sinasabi mo? Questionin mo na lahat, wag lang yung pagmamahal ko sa'yo. Sa tingin mo ba hindi ako nasasaktan tuwing pinamumukha sa akin ng sarili kong ina na ikaw yung dahilan kung bakit ako nagkakaganito? Nasasaktan ako para sa'yo. Tuwing sinasabi ni mama na pinahihirapan lang daw kita. Sinabi niya yon? Ben, hindi mo ba nakikita yung ginagawa ng mama mo? Pinaghihiwalay niya tayo. Alam mo sa sarili mo na hindi totoo yung mga sinasabi niya sa'yo. Oo, pero So bakit ka nagpapa-apekto? kasi may punto siya. Tama siya, Sabrina. Pinahihirapan lang kita. Utang na loob. Manindigan ka naman. Matuto kang lumaban para sa mga taong nagmamahal at naniniwala sa'yo. I'm sorry. Tama ka. Hindi mo ako sinukuan. Kaya wala akong dahilan para sukuan din yung relasyon nating dalawa. Maniwala ka, Ben. Magtatapos din to. Pero hanggang kailan? Hanggang kailan ako magtitiis at mahihirapan? Hindi ko alam. Pero isang bagay lang ang sinisigurado ko sa'yo. At yun ay hindi kita susukuan, ha? Sabihin mo nga sa akin ang totoo. Hindi ka pa ba nagsasawa na intindihin ako? Aaminin ko, may mga pagkakataon na nahihirapan ako para sa'yo. Pero bilang girlfriend mo, alam ko rin na mas higit ka pa kaysa dyan sa nararamdaman mo. Kaya please lang, lumaban ka. Huwag kang susuko. Alam mo, hindi ko alam kung anong nagawa kong tama para magkaroon ako ng girlfriend na katulad mo. Sobrang swerte ko sa'yo. At sobrang swerte ko din sa'yo kasi nakikita ko naman kung paano mo nilalabanan yung nararamdaman mo. Siguro hindi mo nakikita yun. Pero para sa akin, sapat na yung sinusubukan mong labanan yung social anxiety mo. Sana balang araw, makita at ma-realize ni mama na hindi ko naman talaga ginusto na magkaroon ng sakit na ganito. Pero alam mo, sa totoo lang, naiintindihan ko rin naman yung mama mo. Kasi iniwan kayo ng papa mo. Tapos pinalaki ka niya ng mag-isa. Kaya siguro para sa mama mo,
Sapat na yung napapakain at napapag-aral ka niya. At utang na loob ko yun sa kanya. Ang akin lang naman, sana maunawaan niya na may pinagdadaanan ako. Ang hindi ko pa maintindihan, ikaw ang sinisisi ni Mama kung bakit ako nagkakaganito. Ay, mama mo lang talaga ang makakasagot niyan. Pero wag mo na munang isipin yan. Mas lalo ka lang masistress. Tama ka. Babe, pasensya ka na talaga. Salamat din kasi hindi ka napagod na iparamdam sa akin na mahal mo ko. I love you. I love you too. Basta wag mo na ulit gagawin yun ha. Hindi tayo maghihiwalay at hindi ako magsasawang ipadama sa'yo na mahal kita. Mabuti na lang po talaga at nagkaayos kami kaagad ni Ben noong araw na yon. At kung sa tingin niyo po ay doon na natapos ang problema namin, mali po. Kasi isang araw noong wala kaming pasok ni Ben ay naisipan namin na mag-date at pumunta sa isang mall. Naisip namin na magandang pagkakataon yon para makapag-relax at magsaya. At noong nakarating na kami ni Ben sa mall ay bumili kami ng maiinom. At habang naglalakad kami, aksidente namang natapilok si Ben at natapon niya yung inumin namin. Agad na pinagtawanan siya ng mga tao na nakakita sa nangyari. Normally sa mga ganitong sitwasyon ay mabilis lang na makaka-move on yung isang tao, pero iba ang nangyari kay Ben pagkatapos noon. Sumama ang loob ni Ben at talagang dinibdib niya yung nangyari. Sobrang nahiya siya sa mga nangyari at noong nakalabas na kami ng mall, hindi pa rin niya naalis yung bigat na nararamdaman niya. Yun na po ata ang pinakaunang pagkakataon na nakita kong namumula ang mukha ni Ben ng sobrang tagal. Long story short ay nasira ang date namin at sa huli nag-decide kami na umuwi ng maaga. Grabe, Papa Dudut. Sobra po akong nangihinayang. Minsan na nga lang kaming lumabas para makapag-bonding tapos ganun pa yung nangyari. Nararamdaman ko na parang sayang talaga yung pagkakataon na yon. Kasi perfect na sana yung araw para sa amin. Ang totoo niyan ay maituturing ko na sana na perfect boyfriend si Ben kung wala lang siyang social anxiety. Pero nang mga panahong yon, sa kabila ng mga nangyari, wala talaga sa bokabularyo ko ang makipaghiwalay kay Ben. Sa halip ay nag-isip ako ng paraan kung paano ko matutulungan ang boyfriend ko sa mga pinagdadaanan niya. Kasi habang tumatagal, mas nararamdaman ko na kung wala akong gagawin, baka tuluyan ang masira ang relasyon namin. Ayokong masira yon kaya't nag-decide akong kailangan ko ng kumilos kung gusto ko pang isalba ang relasyon naming dalawa. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Noong mga panahong yon ay gusto ko na talagang patignan si Ben sa isang psychiatrist. Kasi alam ko na sa mga kondisyong katulad ng social anxiety, mas makakatulong kung may profesional na tutulong kay Ben na maintindihan kung ano talagang nararamdaman niya. At syempre para matutunan niya rin kontrolin ang mga emosyon niya. Kung iisipin mo kasi ang mga mental conditions tulad ng social anxiety ay matagal nang pinag-aaralan ng mga psychiatrist. At sila ay yung may tamang kaalaman at training para matulungan si Ben na malagpasan yon. Nang ikinuwento ko kay Ben kung willing ba siyang magpatingin sa psychiatrist ay hindi siya nagdalawang isip. Sabi niya willing siyang gawin at walang problema sa kanya yon kasi kahit si Ben ay alam niyang hindi na niya kayang kontrolin yung sobrang kaba at hiya niya tuwing nasa pampublikong lugar siya. Hindi rin niya maintindihan kung bakit yung ibang tao parang normal na nakakapag-interact sa ibang tao habang siya ay palaging nahihirapan. Naawa nga ako kay Ben kasi minsan ay nakikita ko yung inggit sa mata niya sa mga taong tila walang problema sa pakikipag-usap o pakikipagsalamuha sa ibang tao. Kaya lang, may malaking problema kami, Papa Dudut. Pareho kaming estudyante ni Ben at wala kaming sapat na pera para patignan siya sa psychiatrist. Dapat nga si Tita Cynthia na mismo ang nagkukusa na patignan si Ben.
Kasi siya naman yung nanay at may responsibilidad siyang tulungan si Ben sa kondisyon niyang ito. Pero hindi naman po nagkakasundo si Ben at Tita Cynthia kapag yung social anxiety na ang pinag-uusapan. Kaya bilang girlfriend ni Ben ay naglakas loob na ako na pumunta sa bahay nila at kinausap ko talaga si Tita Cynthia. Gusto ko sanang ipaintindi sa kanya na hindi biro at basta-basta ang pinagdadaanan ni Ben at kailangan niyang tanggapin at unawain ang kondisyon ng sarili niyang anak. Hindi ko alam kung magiging madali o mahirap ang usapan na yon, pero ang alam ko lang ay kailangan kong gawin yon para sa boyfriend ko, Papa Dudut. Oh, paano ka nakapasok dito? Pasensya na po kayo pero bukas po kasi yung gate niyo. Hindi ka pa pala hinihiwalay ng anak ko? Pwes natutulog pa si Ben. Sige na, umalis ka na. Kayo po talaga ang sadya ko dito. At ano naman ang kailangan mo sa akin? Gusto ko po sana kayong kausapin tungkol kay Ben. Ang lakas ng loob mo ah. Pero hanggang dyan ka na lang. Wag na wag ka magkakamaling pumasok sa bahay ko. Gaya nga ng sinabi ko, natutulog pa ang anak ko, mamaya mo na siya i-brainwash. Tatapatin ko na po kayo, Tita Cynthia. Pwede bang tigilan mo ng pagtawag sa akin ng tita? Hindi kita kaano-ano. Ang kapal din naman talaga ng pagmumukha mo para tawagin ako. Kailangan ho ng psychiatrist ni Ben. Ano? Pasensya na po kayo pero awang-awa na po ako sa anak ninyo. Sobrang nako-conscious na siya tuwing pinapalibutan siya ng ibang tao. At sa tingin ko, mas makakabuti kung patitingnan niyo siya sa isang psychiatrist. Psychiatrist? Hindi baliw ang anak ko, Sabrina. Kung may baliw man dito, ikaw yon. Kasi kung ano-anong pinapasok mo sa utak ng anak ko. Tita, magdahan-dahan po kayo sa mga sinasabi niyo. Hindi porket may pinagdadaanan ng mga katulad ni Ben, hindi ibig sabihin nun baliw na sila. Kailangan lang nila ng tulong para mas maintindihan nila yung nararamdaman at pinagdadaanan nila. Ikaw ang dahilan kung bakit may pinagdadaanan ng anak ko. Kung ano-ano mga sinasabi mo sa kanya kaya siya nasisiraan ng bait. Matagal na pong may pinagdadaanan si Ben. Kayo lang naman tong nagbubulag-bulagan sa hirap na dinadanas ng anak nyo. At bakit nyo po ba ako sinisisi sa nangyayari kay Ben? Sa tingin nyo po ba talaga ginusto ko na magkaroon ng mental health condition yung anak nyo? Aba malay ko! Hindi po ako nagpunta dito para makipag-away sa inyo. Pumunta po ako dito para makiusap sa inyo na patingnan nyo si Ben sa isang psychiatrist. Maniwala kayo sa akin, para din po to sa inyo. Alam ko na kung bakit ka nagkakaganito. Anong ibig niyong sabihin? Pinipilit mo na patignan yung anak ko sa isang psychiatrist kasi gusto mong pagkakitaan yung anak ko. Umaasa ka na ibibigay ko kay Ben yung bayad para sa psychiatrist nang sa ganon masalisihan mo ko. Tita, utang na loob. Wala akong ibang gusto kung hindi ang mapabuti si Ben. Mahal ko po yung anak niyo. Mahirap po bang intindihin yun? Oo! Kasi ikaw ang dahilan kung bakit nagiging baldado ang anak ko. Alam niyo po, no offense ha, pero mas naiintindihan ko na ngayon kung bakit may mga pagkakataong sumasama ang loob ni Ben sa inyo. Kasi ang kitid ng utak niyo, hindi kayo marunong umintindi. Ang kapal na mukha mo para pagsalitaan ako ng ganyan sa sarili kong pamamahay. Sabihin niyo nga ho sa akin, bilang nanay niya, hanggang kailan niyo kayang tiising nakikita si Ben na nahihirapan sa kondisyon niya? Wala siyang kondisyon. Gawa-gawa niyo lang yan. Kayo kasi mga kabataan, kulang kayo sa pansin. Walang sakit si Ben. Normal ang anak ko, naintindihan mo? Tita, parang awa niyo na. Ako na ang nasasaktan para kay Ben. Maniwala ho kayo kung may pera lang ako, hindi na ako lalapit sa inyo at ako na mismong magdadala sa kanya sa psychiatrist. Pero pareho lang kaming estudyante ni Ben at wala kaming sapat na pera para gawin yun. Ayan! Lumabas din yung totoo! Gusto mo akong perahan kasi walang-wala ka, manggagancho ka. Mali po yung iniisip nyo. Hindi ako ganong klaseng babae.
Concerned lang ako kay Ben. Mahirap bang unawain yun? Ito lang ang ipinapangako ko sa'yo, Sabrina, kaya makinig ka. Gagawin ko ang lahat para maghiwalay kayo ng anak ko at hindi ako titigil hanggat hindi kayo naghihiwalay. Bakit ba ang init ng dugo niyo sa akin? Nung una tayong nagkita, pinakitunguhan ko naman kayo ng maayos at wala akong ginawa sa inyo para kasuklaman niyo ako ng ganito katindi. Kasi ikaw ang dahilan kung bakit sa tingin ni Ben nasisiraan na siya ng ulo. Kung ano-ano mga pinagsasasabi mo sa kanya kaya siya unti-unting nababaliw. Sana, pag-isipan niyo po ng mabuti yung mga sinasabi ko sa inyo. Hindi po kami nag-iimbento ni Ben at pareho naming alam na kailangan niya ng tulong. At kayo lang pong may kakayahang ibigay sa kanya yung tulong na kailangan niya. Umalis ka na, kundi ipapabarangay kita! Pakisabi na lang po kay Ben na dumaan ako dito. Umalis ka na! Ang hirap talagang ipagtanggol si Tita Cynthia ng mga panahon na yon, Papa Dudut. Mukhang lumaki siya sa mas makalumang pananaw at mahirap baguhin yung ganong klase ng mindset. Ako naman ay ipinagpapasa Diyos ko na lang na sana balang araw ay mas lalawakan ni Tita Cynthia yung isip niya. Kasi beruin mo ha, yung mismong ina mo ay hindi ka naniniwala na may pinagdadaanan ka. Ako ang nasasaktan para kay Ben tuwing naiisip ko si Tita Cynthia. Kaya masasabi ko na lamang talaga na sobrang swerte ko talaga sa mga magulang ko kasi kabaliktaran sila ni Tita Cynthia. Talagang maunawain ang mga magulang ko at palagi nilang inuunawa at inuuna ang kapakanan ng kanilang anak. Kaya siguro mahaba yung pasensya at pag-unawa ko pagdating kay Ben. Kasi pinalaki ako ng maayos ng mga magulang ko at tinuruan nila akong magmalasakit at magpakita ng pag-unawa sa kapwa. Lumipas sa mga buwan at pakiramdam ko ay parang walang pagbabago sa kalagayan ni Ben. Nakakaramdam pa rin siya ng matinding takot at kaba lalo na pag may mga kausap siyang ibang tao. Nakaramdam na po ba kayo ng kaba tuwing sasalang kayo sa mga job interview? O di kaya ay paparating na yung mataray at masungit ninyo na boss? Ganon ang klase ng kaba na nararamdaman ni Ben tuwing nakakakita siya ng mga tao. Pero syempre nandito naman ako para tulungan siya. Pero hindi naman sa lahat ng oras ay nandito ako para saluhin siya. Kaya sinabi ko din kay Ben na maghanap siya ng mga videos online na makakatulong sa kanya para malaman niyang hindi siya nag-iisa. At mabuti na lamang talaga at nakinig siya sa akin. At kitang-kita ko na patuloy niya pa rin na nilalabanan ang social anxiety niya kahit papaano. Pero papadudot isang araw habang nasa school ako ay nagtaka ko kung bakit absent si Ben. Kaya tinawagan ko si Ben. At laking gulat ko noong napag-alaman ko na nabangga si Ben ng isang motor habang naglalakad papunta ng school. Sobra akong nagpanik noong mga panahon na yon. At agad akong umalis ng eskwelahan para puntahan si Ben sa ospital, Papa Dudut. Mamamatay na yata ako, babe. Ano ka ba? Huwag ka nga magbiro ng ganyan. Eto naman, pinapatawa lang kita. Pwes hindi nakakatuwa yung biro mo. Alalang-alala ako sa'yo. Paano kung mas malala pa dyan ang natamo mo, ha? Huwag ka na mag-alala. Okay naman na ako eh. Mabuti na lang talaga hindi ganun kabilis yung takbo ng motor. Pero imamonitor pa rin daw nila yung paa ko. Medyo makirot pa rin kasi. Basta magpagaling ka lang dyan, ha? Yung ID mo nga pala, hawak nung isang nurse. Huwag ka na ring mag-alala kasi tinawagan na rin daw ng ospital yung emergency contact na nasa likod ng ID mo. Oh, ba't mukhang hindi ka masaya na nakaligtas ka? Bigla ko kasing naalala. Si Mama yung emergency contact ko. Paano si Mama? Naku patay, siguradong pagagalitan ako nun.
Ano ka ba? Kahit masungit yun, hindi mo naman pwedeng itago sa mama mo tong nangyari sa'yo. Basta, huwag mo na nga munang isipin yan. Ang importante, ligtas ka. Diyos ko, Ben anak, Ma, salamat sa Diyos at ligtas ka. Hindi ko mapapatawad ang sarili ko kung may masamang mangyari sa'yo. wag na po kayo mag-alala. Okay na po ako. Anak, I'm sorry kung pinaramdam ko sa'yo na hindi kita pinapahalagahan. Ang totoo niyan, matagal ko nang alam at napapansin yung tungkol sa social anxiety mo. Napapansin ko na kinakabahan ka tuwing inuutusan kitang sagutin yung telepono. At hindi ka rin mapakali tuwing may mga bisita tayo sa bahay. Alam na alam ko ang lahat ng yun, anak. Ang sa akin lang naman kasi, ayokong maramdaman na nagkulang at nabigo ako bilang nanay mo. Kaya hindi ko matanggap-tanggap yung tungkol sa pinagdadaanan mo. Bakit hindi niyo sinabi sa akin yan nung umpisa pa lang, Ma? Kung sinabi niyo sa akin yan ng mas maaga, di sana mas naintindihan ko kayo. Mas lalo tuloy ako nakukonsensya kasi sinagot-sagot ko kayo nung nakaraan. Hindi ka dapat makonsensya, anak. Kasi ako to nagbulag-bulagan hanggang sa napaniwala ko na ang sarili ko na wala kang pinagdadaanan. Pero nung natanggap ko yung tawag na nabangga ka raw, doon ko napagtanto na naging masama akong ina sa'yo. Anak, sana mapatawad mo ako. Ayos na yun, Ma. Pinapatawad ko na kayo. Tsaka, mahal na mahal ko po kayo. Mahal na mahal din kita. Huwag ka mag-alala. Kasi paglabas mo rito, pupunta tayo sa psychiatrist para mas maunawan at maintindihan mo yung mga pinagdadaanan mo, ha? Oo nga pala, Sabrina. Salamat din sa'yo kasi pinakita mo sa akin na hindi ako naging perpektong ina. Na may mga pagkukulang din ako sa anak ko. Sa totoo lang, masaya po ako na nagkabati na rin kayo sa wakas. Tsaka, Ma, huwag niyo na nga awayin yung girlfriend ko, ha? Mahal na mahal ko yan. Oo naman. Sabrina, Iha, I'm sorry sa mga sinabi ko sa'yo noon. I'm sorry na nadamay pa kita sa mga pagkukulang ko sa anak ko. Wala na po yun. So, ibig sabihin po ba nito, pwede ko na kayong tawaging tita? Siyempre naman. Alam mo, sobrang swerte ng anak ko sa'yo. Bakit? Hindi ba maswerte si Sabrina sa akin? Ikaw talaga. Nga pala, huwag kang mag-alala kasi ako na mismo ang kakausap sa school tungkol sa nangyari sa'yo. Babe, thank you talaga. Nga pala, bakit ka nandito? Hindi ba dapat nasa school ka? Ibang klase ka rin ano? Sa tingin mo, hindi ako kakaripas sa pagpunta dito nung nalaman ko na nabangga ka ng motor? Naku anak, kung ako sa'yo, wag mo nang hihiwalayan tong si Sabrina. Seryoso ba kayo, Ma? Parang kailan lang, tutol na tutol kayo sa relasyon namin, ha? Ano ka pa naman, nak? Wag mo nga ipaalala sa akin yun, nakakahiya dito kay Sabrina eh. Basta tita, sinisigurado ko po sa inyo na okay na tayo. Mabuti naman kung ganon. Pero yung pag-aaral niyo munang atupagin niyo, ha? Mas mahalaga pa rin na makapagtapos kayo. Pero sigurado po ba kayo natanggap niyo na talaga si Sabrina? Siyempre naman. Kung ganun, panahon na para pagplanuhan namin yung kasal. Huy Ben, ano ka ba? Tumigil ka nga, nakakahiya. Okay na ako sa setup niyo sa relasyon yung dalawa. Basta pagbubutihin niyo lang ang pag-aaral niyo. Tsaka niyo naisipin yung pagpapakasal kapag nakapagtapos na kayo. Nga pala anak, nakuha mo ba yung plate number nung nakabangga sa'yo? Wag na po, okay naman po ako eh. Tama si tita. Dapat panagutin natin kung sino man ang lokong nakabangga sa'yo. Anyway, sigurado naman ako na may CCTV doon sa pinangyarihan ng insidente. Basta, magpagaling ka na muna, okay? Thank you, babe. I love you. I love you too. Nagpapasalamat na lang po ako at hindi ganong kalala ang natamong sugat ni Ben. May mga kaunting fractures lang sa tuhod kaya't kinailangan niyang gumamit ng crutches at ilang linggong pahinga. Pero salamat sa Diyos kasi dumating din yung araw na gumaling din siya at nakabalik na sa school. Tungkol naman sa driver na nakabangga kay Ben, natunto ni Tita Cynthia yung bahay niya at hindi pala malayo sa pinangyarihan ng aksidente yung bahay ng driver.
Nakipag-areglo na lamang yung driver kay Tita Cynthia at nagmakaawa ito na huwag na siyang kasuhan, kaya pumayag na lang din si Tita Cynthia para matapos na ang gulo. At tungkol naman kina Tita Cynthia at Ben ay masaya akong sabihin na nagkaayos na talaga sila. Tuwing weekends ay nagsasama na sila sa pagpunta sa psychiatrist at kitang-kita ko na nag-improve na ang social skills ni Ben. Nakakapagsalita na siya ng hindi kabado o nanginginig. Talagang malaking tulong ang medication at counseling na natatanggap ni Ben mula sa psychiatrist. At kami naman ni Tita Cynthia ay okay na rin. Tanggap na niya ako bilang girlfriend ni Ben at wala na akong mahihiling pa. Pero ipagdarasal ko pa rin na sana tuloy-tuloy na ang pag-i-improve ni Ben. Para po sa mga nakakaranas ng social anxiety dyan, gusto ko lang pong sabihin na hindi kayo nag-iisa. At maraming tao ang handang umunawa at magbigay ng suporta sa inyo. Kaya lumaban lamang po kayo dahil habang may buhay, ay may pag-asa. Ang dami ko pong natutunan sa relasyon namin ni Ben. Isa sa mga pinakamahalagang realizations ko ay ang pagiging sensitibo at maunawain sa mga taong may mental health conditions. Tulad na lamang po ng social anxiety. Mahalaga na huwag nating husgahan ang mga tao base sa kanilang kahinaan at lagi nating tatandaan na may mga bagay na hindi agad natin nauunawaan kaya't magsikap tayong magbigay ng malasakit at suporta. Dahil sa simpleng pag-unawa, malaki ang maitutulong nito sa mga taong may pinagdaraanan. Dito ko na po tatapusin ang kwento ko at kapag nakapagtapos na kami ng pag-aaral at dumating na yung oras na nagpakasal na kami ni Ben ay susulat pong muli ako sa inyo. Papa Dudut, maraming salamat po sa oras na nilaan ninyo sa liham ko. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Sabrina. Ano ang masasabi mo sa ating Barangay Love Stories today? Aabangan namin yan sa aming comment section. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Ang pagkakaroon ng kapatid ay pagkakaroon na rin ng tagapagtanggol. Kaya mahalaga ang mga kapatid lalo na kung sila ay mabait at mapagmahal. Ikaw kabarangay, mabuti ka bang kapatid? Dear Papa Dudut, magandang araw sa inyo at sa mga kabarangay natin na nakikinig sa Barangay Love Stories. Kung hindi ninyo na itatanong ay fan na fan ako ng programa ninyo sa radyo. Nahawaan ko na nga ang kuya adi ko sa pagkahilig sa programa ninyo. Kaya naisip ko na sumulat sa inyo upang ibahagi ang kwento naming magkapatid. Pero bago tayo pumunta doon ay magpapakilala muna ako. Ako po si Sheena, 23 years old at taga Cubao, Quezon City. At kakagraduate ko lang sa kursong Information Technology or IT. Nagtatrabaho ako ngayon sa isang private company sa Quezon Avenue. Mag-uumpisa ang lahat nito lang 2024. Around February yon last year. Kami na lang ng kuya ade ko ang magkasama sa buhay matapos naming maulila sa mga magulang. Bali nagrerenta kami ng apartment na may isang kwarto, CR at magkasamang sala at kusina. 10 taon pa lang pagitan ng mga edad namin. 33 years old na noon ang kuya. Tumungosamis kami pero nakipagsapalaran dito sa Maynila ang kuya ko. Namasukan siya sa call center at hindi nagtagal ay kinuha niya ako sa pangangalaga ng tiyahin namin sa probinsya na kapatid ni nanay para pag-aralin. Sheena? Sheena, kakain na! Lumabas ka na dyan sa kwarto mo. Okay, kuya. Wow! Sinigang na salmon belly!
Oo, alam kong paborito mo yan. Upo na para makakain na tayo. Thank you, kuya. Ang sarap ng hapunan. Walang anuman. Kumusta school? Okay naman, pero nakakapagod. Lalo na yung thesis namin, pero patapos na rin naman kami. Final defense na namin next week, then for binding na. Excited na ako. Excited na rin ako. Malapit ka na makagraduate. Oo nga. Ay, kaya lang, kinakabahan naman ako. Saan? Sa pwedeng mangyari pag nakagraduate na ako. Sabi kasi ng prof namin iba na raw talaga ang buhay sa real world. Yun bang kapag nakalabas na kami ng eskwelahan, mas mahirap na raw at mas maraming kakumpetensya sa paghahanap ng trabaho. Natatakot ako tsaka kinakabahan. What if hindi ako makasabay sa kanila? Wow. Teka muna. Isa-isa lang, Sheena. Anong isa-isa lang? Marami na ba ako sinabi? Medyo. Kalma ka muna. Gusto ko namang kumalma, pero kinakabahan talaga ako. Kaya nga, kalma ka muna. Tsaka ka nakabahan. Wala ka pa naman dun eh. Wala pa nga ako doon, pero pag naiisip ko na, mas lalo akong kinakabahan. Narinig mo ba tibok ng puso ko? Ang lakas oh! Naiintindihan ko naman yung pinanggagalingan ng kaba mo. Pero hindi mo kailangang matakot. Kaya ka nga may kuya eh. Nandito ako para alalayan at gabayan ka. Lalo na sa pagharap mo sa sinasabi mong real world. Malaki na naman ako, tsaka tagal mo na rin akong inaalalayan. Baka oras na para tumayo naman ako sa sarili kong mga paa. Nando na tayo. Pero habang pipilay-pilay ka pa dahil baguhan ka pa lang sa real world na sinasabi mo, nandito lang ako para tulungan ka. Para saluhin ka pag na out of balance ka. Ewan ko sa'yo kuya, puro ka talaga kalokohan. Kahit puro ako kalokohan, seryoso naman ako sa sinabi kong iyan ha. Basta, tandaan mo, hindi mo kailangan mahiya sa akin. Magsabi ka lang pag kailangan mo ko. Kaya nga naging kuya mo ko, di ba? Thank you talaga, pero nahihiya pa rin ako. Bakit ka naman nahihiya? Siyempre, dami mo na kasing sinakripisyo para sa akin. Simula pa lang nung bata tayo, nagtrabaho ka na at lumuwas dito sa Maynila. Tapos kinuha mo ko sa probinsya natin para pag-aralin. Ginawa ko yun lahat dahil mahal kita. Kayo nila nanay at tatay. Tsaka hindi naman ako humihingi ng kapalit eh. Ang gusto ko lang, magsikap ka para sa sarili mo. Kahit wag mo na ako isipin, sarili mo na lang. Pwede ba yun? Siyempre kasama ka pa rin sa mga pangarap ko. Basta, kapag nakapagtapos ako at nakapagtrabaho, tutulungan kita. Di ba pangarap mo makabili ng sariling bahay? Oo, pero tsaka na yon. Unahin mong tulungan ang sarili mo. I-establish mo muna sarili mo. Hindi mo naman responsibilidad yung pangarap ko. Lalo alam ko na may sarili ka rin pangarap. Okay na sa akin na tinutupad mo yon. Masaya na ako dun. Thank you talaga kuya. Walang anuman. Sana di ka magsawa sa pagpapasalamat ko. Hindi naman. Pero lumalamig na yung sabaw. Kumain na tayo. Sige, kanina pa nga ako nagugutom. Papadudo 2019 ako dumating sa Cubao at noong sumunod na taon ay nag-enroll ako sa kolehiyo. Kaya lang ay nagkaroon ng pandemic kaya naurong ang class opening ng September imbes na June. Pahirapan din kasi online ang klase namin pero sa awa ng Diyos ay nairaos at mairaraos ko ang pag-aaral ko. Mataas ang pangarap ko sa buhay pero kasama na doon ang maibalik sa kuya ko ang lahat ng mabubuting bagay na ginagawa niya para sa akin. Malaki ang respeto ko kay Kuya Adi Papadudut. Mabait kasi siya, mapagmahal at responsable. Close na talaga kami kahit noong unang beses pa lamang na magkasama kami sa Maynila. At kahit noong nasa Usamis pa lamang kami nakatira. Kaya nga nalungkot ako ng sobra nang mag-decide siyang pumunta sa Maynila para makipagsapalaran. Sobrang hirap din kasi ng buhay namin sa probinsya kaya sinantabi na lamang niya ang pangarap niyang makapagtapos ng pag-aaral. Kaya wala akong ibang hangad ng mga panahong yon kundi ang tuparin ang naudlot na pangarap ng kuya ko na makagraduate sa kolehiyo. Mabilis na lumipas sa mga araw. Napansin ko madalas na may kausap sa chat ang kapatid ko. Tapos may mga pagkakataon pang pangiti-ngiti siya habang nakatitig sa cellphone. Kaya naman na curious ako, Papadudut.
Hi. Sino yan, ha? Ha? Yang ka-chat mo. Napapansin ko pa na ngiti mo dyan sa cellphone mo eh. Huhulaan ko. Babae yan, no? Ikaw talaga? Lakas ng radar mo. Sagutin mo na lang tanong ko. Oo, tama ka. Babae nga to. Nililigawan mo? Ha? Hindi. Sus, hindi raw. Sa lapad ng ngiti mong yan. Hindi naman talaga. Magkaibigan lang kami. Diyan naman nagsisimula ang lahat. Pero curious ako, sino siya? Pakilala mo naman sa akin para may idea lang ako kung sino yung babaeng nagpapakilig sa kuya ko. Kilig ka dyan. Di ako kinikilig ah. Astig kaya ako. Astigin mo mukha mo. Sino nga? Katrabaho mo ba? Hindi. Kaya nga sino? Kilala mo na to eh. Talaga? Pero wala akong matandaan na kilala kong babae na nalink sa'yo. Wala nga halos nung naghiwalay kayo nung ex mong si Sarah Lynn eh. Siya nga yun. Si Sarah Lynn? Oo. Teka, tama ba narinig ko? Si Sarah Lynn yung ka-chat mo? Oo, siya nga. At kailan ba kayo nagkaroon ng communication uli? Nitong buwan lang. Nag-chat siya sa messenger ko. Pero late ko na nakita kasi nasa request message pala. Nagbago na rin siya ng Facebook account. Bakit mo naman in-accept? Nakalimutan mo na ba yung ginawa sa'yo ng babaeng yan? Napatawad ko na naman si Sarah Lynn at nagsisisi na siya sa nagawa niya. Ngayon, kinontak niya ako para makipagkaibigan. Lalo ngayon nahiwalay na raw sila ng kinakasama niya. Ano ngayon kung wala na sila? Kumalma ka nga muna, huwag kang sumigaw. Nagulat lang ako. Nakakaloka naman kasi ang si Sarah Lynn. Anong nakakaloka dun? Yung pakikipagkaibigan niya sa'yo porke hiwalay na sila ng tatay ng anak niya. Hindi ako naniniwala. Baka may masamang balak yan. Huwag mo naman pag-isipan ng masama yung tao. Paano di ko pag-iisipan ng masama ginawan ka na niya ng masama? Nakaraan na yon. Sabi ko nga napatawad ko na siya. Ibang klase ka rin kuya. Sinaktan ka niya ng husto nun tapos bilis mo lang siyang napatawad. Kilala mo naman ako, di ba? Hindi ako mapagtanim ng galit sa ibang tao. Tsaka si Sarah Lynn naman to. May pinagsamahan kami. Meron nga at ang tagal nun. Pero pinagpalit ka lang niya sa iba. Di ko naman nakakalimutan yon. Tsaka nakikipagkaibigan lang naman yung tao eh. Malay mo malungkot dahil naghiwalay sila ng kinakasama niya. Wow, sa dinami-dami ng kakaibiganin, dun pa talaga sa ex-boyfriend niya na sinaktan niya ng husto? Kung di ba naman makapalang mukha niyang Sarah Lynn na yan? Sheena, kahit galit ka sa tao, hindi pa rin tama na pagsalitaan mo siya ng ganyan. Hindi ko kasi alam yung sasabihin ko. Nakakainis lang na bigla-bigla na naman siyang babalik sa buhay mo. Nag-aalala lang ako sa'yo. Salamat sa pag-aalala. Pero alam ko naman yung ginagawa ko. Sana nga. Ewan ko na lang sa'yo pag nasaktan ka pa uli ng babaeng yan. Papadudot, hindi niyo ako masisisi kung umasim ang mukha ko nang banggitin niyang nag-uusap na naman sila ng ex-girlfriend niyang si Sarah Lynn. Hindi kasi maganda ang breakup nila, Papadudot. 5 years na sila noon ng kuya ko nang mabuntis si Sarah Lynn ng ibang lalaki. Kasal na nga lang ang kulang sa kanilang dalawa na kuha niya pang magpagalaw sa iba at lokohin ang kapatid ko. Taong 2022 sila naghiwalay at nasaksihan ko talaga kung paano nalugmok ng husto si Kuya Adi. Isa pa sa kinaiinis ko kay Sarah Lynn ay 1 taon na pala niyang niloko ang kuya ko. Ibig sabihin may iba na siyang kalandian habang sila pa ng kapatid ko. Katrabaho niya ang tatay ng anak niya sa private company na pinapasukan niya noon. Ang galing din niyang magtago. Tapos nung nagkabukingan na ay sa kanya hiniwalayan si Kuya Adi para makisama sa tatay ng anak niya. May paiyak-iyak pa talaga ang gaga para magmukhang kaawa-awa. Kaya inis na inis talaga ako sa kanya at hiniling ko na sana'y hindi na ulit mag-cruise ang landas nila ng kapatid ko. Kaya lang ay masyadong mapaglaro ang tadhana at ang kapalaran, Papadudot. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot, kung protective sa akin ang kuya ko ay natural na protective rin ako sa kanya bilang kapatid niya. Kahit naman sinong kapatid ay hindi naghahangad na masaktan ng ibang tao
Yung mga kapatid nila hindi ba? Kaya nga pinakita at pinaramdam ko talaga kay Kuya Adi ang hindi ko pagsang-ayon sa pag-uusap nilang muli ng ex-girlfriend niya. Araw-araw kong pinapaalala sa kanya ang darkest days niya noong iwanan siya sa ere ni Sarah Lynn. Sabihin nyo ng kontrabida ako sa love story nila pero wala na silang love story na dapat pang ipagpatuloy at balikan. Pero wala naman akong magagawa kung gusto rin ng kapatid ko ang atensyon na nakukuha niya sa babaeng yon. Kahit na ayaw kong makipagkaibigan ulit si Kuya Adi kay Sarah Lynn, lagi ko pa rin nahuhuling kachat niya at kausap sa cellphone ng ex-girlfriend niya. Minsang sinabi ni Kuya na intindihin ko na lamang daw siya at yun naman ang ginawa ko, Papa Dudut. Pero deep inside, nananalangin ako na sana'y hindi mag-workout ang kung anumang namamagitan sa kanila ng mga panahong yon, Papa Dudut. Kuya, nandito na ako! May binili akong donut na ube flavor. Halo? Kanino to sapatos na to? Oh, nandiyan ka na pala. Adi, sino yan? Sheena, ikaw pala. Sarah Lynn? Bakit yan lang ang tawag mo? Nakalimutan mo na yata na inaate mo siya noon. Bakit ko tatawaging ate yung babaeng nanakit sa'yo? Sheena! Ayos lang naman na hindi niya ako tawaging ate, Adi. Naiintindihan ko si Sheena. Kahit na, hindi pa rin tama yun. Anong ginagawa mo rito sa amin? Ha? Ano? May inasikaso lang ako na malapit dito. Kaya naisipan kong dalawin si Adi rito sa apartment nyo. Yun lang ba talaga pakay mo? O may iba ka pang dahilan? Ano bang sinasabi mo? Alam mo kung anong sinasabi ko? Sheena, parang di ko na nagugustuhan pakikipag-usap mo kay Sarah Lynn. Bakit kuya? Wala naman ako sinabing masama sa kanya. Nagtanong lang ako. Oo nga, pero bakit ganyan ka makapagtanong sa kanya? Ano ba dapat ang tamang pagtatanong ko sa babaeng nanlokot ng iwan at nanakit sa'yo? Di ba nag-usap na tayo tungkol dito? Akala ko nagkakaintindihan na tayo. Nag-usap tayo, pero saan tayo banda nagkaintindihan na papupuntahin mo yung babaeng yan dito sa apartment natin? Hindi ko siya pinapunta rito. Dinalaw ko lang ang kuya mo. Nagdala pa nga ako ng mga pagkain na paborito niyong dalawa. Hindi mo kami makukuha sa pagkain. Sa'yo na lang yan. Sheena naman. Pwede bang kausapin mo ako na maayos? Maayos naman na pakikipag-usap ko sa'yo Ano bang gusto mo? Yakapin kita, ngitian, tapos sabihin ko sa'yo na na-miss kita? Hindi naman sa ganun. Mabuti pa, pumasok ka na lang muna sa kwarto mo, Sheena. Bakit mo naman gagawin yon? Dahil binabastos mo na si Sarah Lynn. Baka nakakalimutan mong bisita ko siya at wala kang karapatan na bastusin siya. Bakit sa akin ka nagagalit? Alam nga naman kay Sarah Lynn, wala naman sinasabing masama sa'yo yung tao. Ikaw yung kanina pa sabi na kung ano-ano dyan. Alam ko na hindi mo inaasahan yung pagpunta niya rito. Pero hindi pa rin tama na tratuhin mo siya ng ganyan. Ayos lang naman ako. Siguro nagulat lang talaga si Sheena. At saka, na-realize ko na hindi ko pala siya pwedeng sisihin na ganyan siya makipag-usap sa akin. Nasaktan kita noon at walang kapatawaran yung nagawa ko sa'yo. Pero napatawad na kita. Matagal na. Salamat, Adi. Ako, hindi ko pa napapatawad yung babaeng yan. Sheena! Pasok na ako sa kwarto ko, kuya. Pagpasensyahan mo na yung kapatid ko. Hindi naman talaga siya ganyan. Alam ko naman. Pero may kasalanan din ako sa'yo. Wala na yon. Sabi ko nga, napatawad na kita. Salamat ulit. Papa Dudut, gulat na gulat ako nang makita ko si Sarah Lynn sa pamamahay namin ng hapong yon. Hindi ko talaga inaasahan na muling magkukrus ang landas namin ng babaeng kinaiinisan ko. Takang-taka pa ako kung ano ang ginagawa niya sa bahay tapos mas nadagdagan pa ang inis ko nang pinagtanggol siya ni Kuya sa akin. Hindi ko talaga matanggap na mas kinampihan siya ng kapatid ko. Ewan, pero noong nakita ko ang pagbumuka ng babaeng nanakit sa kuya ko ay nagbalik ang lahat ng pinagdaanan namin para lang makausad siya noon. Marami akong tanong kay Sarah Lynn na hindi ko na naitanong ng araw na yon.
una na doon ay kung paano niya nagawang sakta ng kuya na naging mabait at manatiling tapat sa kanya. Pangalawa ay kung bakit bumalik pa siya sa buhay ng kapatid ko. Para sa akin, Papa Dudut, ay hindi sapat na dahilan na naghiwalay na sila ng kinakasama niya na siyang tatay ng anak niya. Malakas ang kutob ko na gusto lang niya na gamitin ang kuya ko. Mabilis pang nagdaan ang mga araw at dumalas pa ng dumalas ang pagpunta ni Sarah Lynn sa inuupahan naming apartment. At kahit na gustuhin kong iwasan siya, ay hindi ko naman magawa-gawa. Kaya hinayaan ko na lamang siya at ang anak niya. Pero minsan aminado akong napipikon ako sa bata dahil maingay at makalat sa bahay. Tapos hindi naman masaway-saway ni Sarah Lynn, Papa Dudut. Nandito na ako! Ikaw na naman? Magandang gabi rin sa'yo, Sheena. Bakit ikaw nagluluto dyan? Nasaan kuya ko? Bumili lang ng soft drink sa tindahan. Tungkol naman dun sa isa mo pang tanong, wala lang. Gusto ko lang kayong ipagluto ng kuya mo. Tsaka sabi niya, na-miss na raw niya kaya pinagluto ko siya ng paborito niya. Halika, upo ka na para makakain ka na. Hindi pa ako gutom. Hindi mo na ba talaga ako mapapatawad? Ano yon? Ang sabi ko, kung hindi mo na ba ako mapapatawad? Kung tutuusin, hindi naman ikaw ang nasaktan ko. Yung kuya mo. Pero bakit parang abot langit yung galit mo sa akin? Ibang klase. Nagtanong ka pa talaga. Para lang malaman ko. Hindi ko kasi maintindihan eh. Ilang araw na akong pumupunta rito sa inyo at nakikipagmabutihan sa kuya mo. Pero ikaw yung ayaw. Kung kuya mo nga, napatawad na ako eh. Wala kang alam kung gaano mo nasaktan si kuya nung niloko at hiniwalayan mo siya. Sobrang lugbok siya nung mga panahon na yon. Wala siyang ginawa kundi umiyak at magmukmuk dito sa bahay. Natuto rin siyang uminom ng alak at makipag-inuman sa kung sino-sino kahit hindi naman niya ginagawa. Habang ako, alalang-alala sa kanya. Halos sirain na niya yung buhay niya at habang pinagdadaanan niya yon, ako ang kasama niya. Napakarami niyang iniyak ng dahil sa'yo. Marami rin akong iniyak dahil sa kuya ko. Tapos tatanungin mo ako ngayon kung bakit abot langit ang galit ko sa'yo? Pasensya ka na. Hindi ko alam na ganyan palang pinagdaanan niyo ni Addie. Oo! Kaya nga nagagalit ako sa'yo ngayon dahil nakuha mo pa talagang bumalik sa buhay namin. Sana hindi ka nalang uli nagpakita sa kuya ko. Ayoko na naman sana magpakita kay Addie. Pero na-realize ko na mahal ko pa rin siya. Mahal! Pinagpalit mo siya sa iba, tiniwan mo nga siya! Basta, isang araw, nagising na lang ako na nagsisisi na sa mga nagawa ko sa kanya. Tapos nagkataon na nagkahiwalay na kami ng tatay ng anak ko kaya... Kaya ginulo mo na uli buhay ng kuya ko! Hindi naman ganun yun. Nagbago na ako. Nagbago mukha mo! May kasabihan nga na once a cheater, always a cheater! Kaya di ako naniniwala sa sinasabi mo! Kung ayaw mong maniwala, ikaw ang bahala. Wala ka rin naman magagawa, lalo na nagkabalikan na uli kami ng kuya mo. Ano ka mo? Oops! Hindi mo pa pala alam? Ulitin mo nga yung sinabi mo? Sabi ko, kami na uli ni Addie. Kaya wala ka na magagawa. Tsaka wala na rin akong paki sa'yo kung mapatawad mo pa ako o hindi. Hindi naman ikaw ang karelasyon ko, kuya mo naman. Kaya bahala ka na dyan. Kung ayaw mong kumain, edi wag. Papa Dudut, hindi ako makapaniwala na nilihim sa akin ng kuya ko na nagkabalikan na sila ni Sarah Lynn. Sa bagay, alam niya na posible akong maggalit sa kanya o magtampo. Ayaw ko kasi talaga sa babaeng yon para sa kanya pero alam ko rin naman na sino ba ako para hadlangan ang pag-iibigan nila. Kahit na pinilit kong hindi magtampo sa kuya ko pagdating niya sa apartment, nang gabing yon ay hindi ko pa rin nagawa. Hindi ko siya kinausap habang nandon si Sarah Lynn.
Pero sa huli ay nagkabati pa rin kami, Papa Dudut. Nung makaalis na kasi si Sarah Lynn sa apartment ay kinausap ako ng kapatid ko upang ipaliwanag sa akin ang lahat-lahat. Sinabi niya ulit kung gaano niya kamahal ang ex-girlfriend niya at kahit na anong gawin niya ay hindi naman daw talaga nawawala yung pagmamahal na yon, Papa Dudut. Bukod doon ay napatawad na raw niya si Sarah Lynn at noong nagkita ulit sila ay gusto niyang magsimula ng panibagong buhay kasama ito at ang anak nito sa ibang lalaki. Dahil sa pag-uusap naming yon ni Kuya Adi ay lumambot naman ang loob ko sa kanya. Sa abot ng makakaya ko ay inunawa ko ang bawat katagang lumabas sa kanyang bibig. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, dahil nagkabalikan na sina Kuya Adi at Sarah Lynn, ay madalas nang nakatambay sa apartment namin ang babaeng yon. Wala naman akong magawa dahil kagustuhan din yon ng kapatid ko. Sakto, naka-work from home setup si Kuya at si Sarah Lynn ang nakatoka sa pagluluto ng pagkain namin. Kaso ay nauumay na talaga ako pag nakikita ko silang sobrang sweet na akala mo ay hindi nagkahiwalay dahil may isang nagloko. Hindi niyo ako masisisi kung bakit hindi pa rin ako lubusang masaya para sa relasyon nila ng kuya ko. Kung si Kuya Adi ay nakapagpatawad na, pues ako ay hindi pa. Mabilis na nagdaan ang 2 buwan at tuluyan na ngang binahay ni Kuya sina Sarah Lynn at ang anak nito. Sa sala sila natutulog dahil iisa lang naman ang kwarto ng apartment namin at doon ako natutulog. Walang trabaho si Sarah Lynn. Kaya kapag sumisweldo si Kuya ay ibinibigay niya lahat ng pera niya sa babaeng yon. Isang gabi ay napansin kong malungkot ang kuya ko. Nag-alala ako kaya kinausap ko siya at doon ko nga nalaman na meron pala silang pinagdadaanan ni Sarah Lynn. Pinagtapat sa akin ang kapatid ko na nagdadalang tao ang girlfriend niya ngunit hindi na naman siya ang ama. Bali nabuntis lang daw ito nang madalas nitong kausap sa cellphone bukod sa kapatid ko. Nung una ay nalabuan ako kung paano nangyari yon pero sinabi ni Kuya na hindi pa rin pala tuluyang nagbago si Sarah Lynn. Niloloko pa rin siya nito kaya abot langit ang galit ko sa babaeng yon. Gusto ko siyang sabunutan at nagkataon na wala sila ng anak nila sa bahay dahil may pinuntahan na hindi namin alam. Kaya nga inabangan ko ang pag-uwi nito. Pero bago ko pa yon magawa ay inawat na ako ni Kuya Adi at nakiusap na huwag ko nang kumprontahin ang girlfriend niya. Kahit na masama ang loob ko sa pakiusap niya ay sinunod ko pa rin siya, Papa Dudut. Tapos nung sumunod na araw ay sinabi niyang nagkasundo na sila ni Sarah Lynn na tatanggapin niya ang bata dahil hindi naman daw sinasadya ang pagdadalang tao nito. Sarah Lynn naman! Ano bang problema mo, Adi? Kanina ka pa. Para kang batang nagmamaktol. Paano hindi ako magmamaktol? Napapadalas na yung pag-alis mo. O bakit? Wala na ba akong karapatang umalis? Meron, pero saan ka ba pupunta? Pati ba naman yun gusto mo pang malaman? Malamang! Sino ba ako sa buhay mo? Baka nakakalimutan mong boyfriend mo ako. Ay, oo nga pala. Boyfriend nga pala kita. Pero hindi naman ibig sabihin nun pagbabawalan mo na ako sa mga bagay na gusto kong gawin. Hindi kita pinagbabawalan. Gusto ko lang malaman kung saan ka pupunta. Sa mga kaibigan ko. Niyaya nila ako magkape. Magkape? Hindi ba masama sa buntis yun? Saan mo naman napulot yan? Hindi masama ang kape sa buntis. Pero sabi ng OB na maselan daw pagbubuntis mo. Baka naman mapano ka niyan pag lumabas ka. Natatakot ako na may mangyari sa'yo at sa baby. Anong palagay mo sa akin, hindi maingat? Sarah Lynn naman. Anong gusto mong gawin ko? Huwag na ako umalis kahit naka-oo na ako sa mga kaibigan ko? Anong nangyayari dito? Dinig na dinig ko kayo dun sa kwarto ah. Pasensya ka na, Sheena. Bakit ka ba kasi sumisigaw, Sarah Lynn? Yan kasing kuya mo eh.
Masyado akong kinukulong dito sa pamamahay niyo. Anong kinukulong? Hindi totoo yan. Naniniwala ako kay kuya kasi pansin ko na ilang araw ka na rin alis ng alis. Hindi ka mapirmi dito. Pati anak mo sa amin mo pinapaalaga. Sheena, wala namang problema doon. May problema doon dahil naging pabayang nanay itong babaeng to. Anong pabaya? Hindi ako pabaya. Hindi raw. Pero parang wala kang pakialam dyan sa baby na nasa tiyan mo. Di ba sabi raw ng OB mo, delikado pagbubuntis mo? Dapat naka-bed rest ka pero wala kang ginawa kundi maglakwatsa. Ang kati ng paa mo. Sumusobra ka na talaga, Sheena. Bakit? Dahil totoo? Sabihin mo nga sa amin, saan ka ba talaga pumupunta at laging kating-kati ang paa mo na umalis? Sa mga kaibigan ko nga. Makikipagkita ako sa kanila dahil ang boring dito sa inyo. Sa mga kaibigan mo nga ba? O sa tatay niyang anak mo? Ha? O ano? Gulat ka no? Kasi totoo? Siyempre hindi. Adi, sawayin mo nga yung kapatid mo. Sheena! Bakit kuya? Huwag mo sabihing naniniwala ka sa babaeng yan, inuknukan ng sinungaling yan. Tingnan mo nga, harap-harapan ka na naman niyang niloloko. Nakuha pang magpabuntis sa iba habang kayo pa. Alam ko, pero napag-usapan na namin ni Saraline na aakuin ko ang bata dahil hindi naman daw niya sinasadya. Hindi sinasadya? Na ano? Nalumande? Kailan ka pa magigising kuya? Nuknukan naman loloko niyang girlfriend mo. Tama na! Huwag ka na magsalita! At bakit hindi ako magsasalita? Sige nga! Di ka kasi nakikinig sa sinabi ko. Sabi ko nag-usap na kami ni Saraline. Aakuin ko ang baby niya. Tsaka wag mo na nga ulit-ulitin na nagloko siya. Wala namang pinanganak na perpekto eh. Pero lahat pwedeng magbago. Ewan ko sa'yo! Masyado ka nang nabulag sa pagmamahal mo sa maling babaeng yan. Kailan ka ba magigising? Pag huli na ang lahat at nalugmo ka na naman uli? Bahala ka na nga! Papadudot, hindi ako makapaniwala na kakampihan ni Kuya Adi si Saraline kesa sa akin na sarili niyang kapatid. Doon na talaga tuluyang sumama ang loob ko sa kanya na parabang ayoko na siyang makita at makasama sa iisang bubong. Hindi ko matanggap na ganon na lang niya binaliwalang pag-aalala ko sa kanya. Kaya naman dala ng bugso ng damdamin ay umalis ako sa apartment namin at nakituloy sa apartment ng kaklase ko. 2 araw din akong hindi umuwi sa amin at hindi ko rin sinagot ang call and text ni Kuya. Galit ako sa kanya ng mga panahong yon. Sa isip ko ay kaya kong mabuhay nang wala siya. Nagplano akong mag-working student hanggang makapagtapos ako. Pero hindi naman yon natuloy dahil kinausap ako ng kaklase ko na huwag ko na raw tiisin ng matagal ang kuya ko. Huwag ko raw gawin yung ginawa niya sa kuya niya noong nagrebelde siya. Sa sobrang pag-aalala raw kasi nito, nang umalis siya sa kanila noon ay hinanap siya nito kung saan saan. Kaya lang ay nadisgrasya ito matapos mabundol ng SUV. Bukod doon ay ramdam daw niya na kailangan ako ni Kuya Adi kaya tinalaban ako sa pag-uusap namin yon. Kaya naman kinaumagahan ay sinagot ko na ang tawag ng kapatid ko at unang bumungad sa akin ang hikbi niya. Dahilan para magmadali akong umuwi sa amin, Papa Dudut. Hindi na talaga ako nagulat na iniwan at niloko ka na naman ng babaeng yun, kuya. Sobrang kati niya. Kaya di na ako nabigla sa ginawa niya. Hindi rin ako makapaniwala. Buong akala ko ayos kami. Pero iniwan niya pa rin ako para sumama dun sa nakabuntis sa kanya. Tama ka nga na yung lalaking yun ang kinikita niya sa tuwing umaalis siya. Akala ko nagbago na siya. Hindi talaga ako naniniwala na nagbago na siya. Baka masyado lang akong uto-uto. Kaya nagpadala ako sa mga sinabi niya. Medyo. Kaya nga nakakainis ka rin eh. Patawarin mo ako, Sheena. Masyado talaga akong nabulag sa pagmamahal ko kay Saraline. Ewan ko ba naman sa'yo? Napakakapal talaga ng pagmumukha nung Saraline na yon. Kung tutusin, napakaswerte na nga niya sa'yo, kuya eh. Pinatawad mo siya. Pinatira dito sa atin. Tapos tinanggap mo pa yung anak niya. Sa huli, pipiliin niya pa rin yung nakabuntis sa kanya, di iwanan ka? Grabe!
Ibang klaseng babae! Ginawa ko naman lahat. Pero siguro di lang ako sapat para sa kanya. Ginawa mo talaga yung lahat. Pero sabihin mo, masyado lang mapaghanap yung babaeng yon. Sorry ha, pero napakalandi niya. Nalulungkot lang ako. Akala ko magkakaroon na kami ng sarili naming pamilya. Nalulungkot din naman ako para sa'yo. Pero sana sa susunod, hindi na lang sa kanya. Marami pa namang iba dyan na di hamak na mas matino sa Saralyn na yon. Kaya lang syempre, kailangan mo munang kilalanin at kilatisin. Ewan ko. Pagkatapos ng nangyaring to sa akin, parang natatakot na ulit ako makipagrelasyon. Hindi naman lahat katulad ng ex mo eh. At kaya nga ex na siya kasi may dahilan. Saka sabi ko nga, may mga matitinong babae naman dyan. Pero kung hindi ka pa handa pumasok uli sa relasyon, ikaw bahala. Ikaw naman makakapag-decide kung kailan ka magiging handa na talaga. Tama ka. Salamat, Sheena. Oh, salamat naman saan? Kasi umuwi ka. Pinuntahan mo ako rito. Akala ko pati ikaw mawawala na rin sa akin. Sorry din pala dahil masyado ako naging mapusok. Hindi ko na inisip yung pag-aalala mo sa akin kasi nga minahal ko ng husto si Saralyn. Kaya nung iniwan niya ako, pakiramdam ko, mag-isa na lang ako sa buhay. Ay, kuya naman. Hindi ka magiging mag-isa sa buhay. Kasama mo ko. Oo, nakakatampo lang yung nangyaring pagtatalo natin. Pero pinarealize sa akin ng kaklase ko na hindi ko dapat tinitiis ng matagal yung mga taong mahal ko. 2 araw lang akong hindi umuwi dito sa apartment natin pero miss na kita. Miss na rin kita. Buti naman ligtas ka dun sa tinuluyan mo. Nag-alala ko ng husto sa'yo. Hindi ko kasi alam kung saan ka hahanapin. Di mo pa sinasagot yung mga tawag at text ko. Sorry, hindi ko sinasadya na mag-alala ka. Pero hindi rin naman ako gagawa ng bagay na ikakapahamak ko. Sabi ko nga, marami pa akong pangarap. At isa doon ay makapagtapos ng pag-aaral dahil alam kong yun yung pangarap mo para sa akin. Pangarap din yun nila nanay at tatay. Alam ko na kung saan man sila naroroon, proud na proud sila sa'yo. Proud na proud din sila sa'yo dahil kinaya mo kong itaguyod, pag-aralin at pagtapusin. Salamat. Wala yun kuya. Basta tandaan mo, nandito lang ako para sa'yo. Naniniwala naman ako na magiging okay ka rin kuya. Naniniwala rin naman ako. Papadudot, kahit na muling nasaktan ni Saralyn ang Kuya Adi ko ay pinatunayan ng kapatid ko na pwede pa rin siyang makabangon at magpatuloy sa buhay. Siyempre kasama ulit ako ng kuya ko sa pag-move on niya sa ex-girlfriend niya na wala na kami ng balita matapos sumama nga sa nakabuntis sa kanya. Sana lang talaga hindi na ulit sila magkita ni kuya at kung sakaling mang mag-cruise muli ang landas nila ay tuluyan ng mawala na ang nararamdamang pagmamahal ng kapatid ko para sa kanya. Sa kasalukuyan ay graduate na ako at nagtatrabaho na papadudot. Masaya naman ako sa ginagawa ko at kapag may mga bagay akong hindi alam na i-handle, lalo na kung tungkol sa trabaho at pakikisalamuha sa mga kasamahan ko, ay kay Kuya Adi ako humihingi ng plano. Kung tatanungin ninyo ko kung kumusta siya, nasa mabuting kalagayan ang kapatid ko. Sa ngayon, papadudot ay nahihilig siya sa pagsali ng mga marathon at pag-akyat ng bundok. Minsan nga ay sumasama ako para makapag-bonding na rin kami. Wala akong ibang kahilingan kundi ingatan ang kuya ko, lalong-lalo na ang kanyang puso. At kung muli siyang magmamahal ay deserve niyang mapunta sa matino at tamang babae dahil mabuti siyang tao. Hanggang dito na lamang po ang sulat ko papadudot at sana'y kinapulutan po ito ng aral at inspirasyon ng mga kabarangay natin. Maraming salamat po kung sakaling mapili ninyong i-ere sa programa ninyong Barangay Love Stories. Number 1 po kayo sa puso namin. God bless and more power sa inyo. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Ako, gigil na gigil talaga ako sa nangyayari sa kwento natin. O ikaw, kabarangay, kumukulo rin ba dugo mo?
pwede kang mag-iwan ng comment sa ating comment section. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. In Mega Manila, 97.1. Forever!